Gusto niyo bang matuto about stock market, technical analysis, tips and strategies? So, don't forget to subscribe my channel, then click the notification bell, dahil every week nag-upload tayo ng 3 minimum videos about stock market. So guys, magandang gabi sa inyo. So ngayon naman, ang ating tatalakayin is ang combination ng dalawang technical method. So, sa dalawang technical method na pagsasamahin natin na WMA or Volume Weighted Moving Average saka Simple Moving Average, dito natin makikita kung paano ito ginagamit ng mga trader sa pagtrade sa araw-araw. So, ngayon, kaya ako tinalakay ito guys, kasi meron kanina na naman na conversation dun sa isang group is about na naman sa technical method na kadalasang ginagamit. So, napansin ko is puro moving average ang kanilang ginagamit. So, alam naman natin ang moving average is napaka simple lang yan kung iisipin mo pero napaka komplikado kasi yung iba ang pagkakala sa sa moving average kapag ginamit mo kapag yung price is na nasa ibabaw ng moving average na ginamit mo so possible na merong uptrend yung presyo pero sabi ko nga sa inyo yung paggamit ng moving average ay hindi lang ganoon so ngayon naman isasama naman natin yung isang moving average together with volume weighted moving average so involved na dito yung volume so guys simulan na natin ang si, ang technical method na ito So, how to use WMA. Ito yun guys, kung paano ginagamit. Yung WMA guys, gagamitin mo siya together with SMA or Simple Moving Average kasi para malaman mo yung kung magkakaroon ng tinatawag na uptrend or downtrend yung presyo at makikita mo rin kung merong volume yung stock na pagretrydan mo. So dito guys, to confirm trends the W the W ay the VWMA cross below the SMA's upper market begin so yun nga guys Dito guys ang yung ang VWMA mo is yung kulay blue so kapag yung mm, VWMA mo is nagcross sa simple moving average itong orange guys na kulay so orange guys pag ma uh, pa ang orange ang kulay talaga ito guys pero kung sa kung sa video is makita nyo is yellow pero orange guys so kapag yung w the vwma mo daw is nag -cross below or going below so sma is a bear market begin so magkakaroon ng pagbaba ng presyo So, so sa letter B naman, the VW stay below the SMA, this is a sign of healthy bear trend. So, kung mag-stay siya dyan guys, na matagal yung, WM, yung VWMA mo, so ibig sabihin, mayroong tendency na magkaroon ng strong trend pababa yung price mo. So, itong gap na nakikita nyo guys sa pagitan ng WMA ay VWMA sa SMA is volume yan ibig sabihin kapag malaki yung gap na na sa pagitan nila ibig sabihin malaki yung volume na nagte-trade sa araw na yan so yung palitan ng volume is malaki sa time na yan so kung makikita niyo naman pag malaki, pag malaki yung volume na tendency talaga is tumataas yung price so kung kung lumalaki rin ang gap guys so mapapansin niyo rin is tumataas din yung price kasi nga malaki yung volume na palitan. So, yun guys, ang ibig sabihin ng WMA kapag nag-cross sa below sa SMA at mag-stay siya doon. So, yung pangalawa naman nga, finding weakening of trend. So, kailan natin malalaman na kung matatapos na yung trend niya. Yung pinatawag dito guys, yung weakening of trend, ibig sabihin, weakening ng uptrend, yung pagtaas at weakening ng downtrend ng WMA ng isang stock. So, Simulan natin sa letter A na naman. The W may confirm a bull trend here after the powerful gap. So, ito nga guys. Nasa taas siya. So, ibig sabihin yan, malaki yung gap na pagitan niya. So, ibig sabihin, bull, bull trend here after powerful gap. So, sa part na to guys, yung dalang bilog na to, so yung sa ilalim yung sa taas, ibig sabihin dyan, bull is pataas yung presyo. Pero sa letter V, sinabi niya, VWMA went to below SMA, both moving averages were, were rising, but the rate position reversed. It was stark warning that the bullish trend lack volume support. So, yun nga guys, yung tulad ng sinabi kanina, so yung sa confirm of trends na the the VWMA cross below the SMA above market began. So, yun na nga guys. Kapag yung WMA mo is nag -cross na dito sa is magkakaroon na ng tendency na mag-cross dito sa SMA mo, ibig sabihin yan, ihina na yung yung trend o yung pagtaas o babagbaba ng pressure o yung tinatawag na volatility. So, pag sinabing trend guys, ibig sabihin uptrend or downtrend yan. So, ibig sabihin itong dito guys, masyado siyang bullish yung presyo niya pero sabi nga niya kung pag malapit na siyang mag cross yung VW went below the SMA pero kahit pataas pa yung moving average na dinideclare niya it was stark warning that the bullish trend is lack of volume support so wala na siyang volume guys so may tendency na bumagsak na yung presyo niyan so yan na yung gagawin natin na na signal para mag-exit na or kung isa kang trader na may hawak ka ng stock sa isang stock, na, ay share of stock sa isang company or kan stock sa nakalis sa ating PSE so ang gagawin mo is mag-exit ka na or kung makita kung yung company naman is tipo mong bilhan ng ng sh ng share number of share pero ginamit paggagamitan mo siya ng WMA ay VWMA at saka SMA is kapag nakakita ka ng ganitong scenario so magdalawang isip ka na na pumasok na sa stock na yun guys kasi may tendency na magbabago na nga yung trend niya so magkakaroon ng weakening of trends no so, the ominous crossover preceded a of sideway con con condition then the market gap down begin a trend so yung nga guys yung sinabi ng ominous crossover guys nakakabahala yun guys nakakabahala na na nakakabahala ominous crossovers I mean, kapag mag tendency na mag cross na yung yung VWMA mo sa SMA mo going down o pa, sa, mag, na siya nakakabahala na yung tendency na yon kasi nga preceded a period of condition. Tapos, sunod, yung pag sinabing preceded a period of sideway condition, guys, ibig sabihin, yung presyo is halos hindi gumagalaw sa, humbaga pag pag nilagyan mo siya ng tinatawag na ito tulad nito ng horizontal line so hindi siya lumalagpas doon so naglalaro lang siya sa portion na yon sa may pagitan siya na nilalaroan lang siya kumbaga hindi siya lumalagpas o lumalayo So, 'yun ang ibig sabihin ng ominous oh, crossover preceded sideway condition, then the market gap down to begin a bear trend. So, magkakaroon ng gap down ibig sabihin, pag nag, magkaroon ng gap down, guys, yung presyo sa market ibig sabihin magkakaroon ng bear trend. So, ibig sabihin may tendency na lumaki yung possible na pagbaba ng presyo o medyo malaki ang pagbaba or pagbago ng presyo. So, kabriktaran naman ito guys. Kung crossover naman siya at sa, taas naman yung WMA mo ng SMA mo. So, ang tendency naman nun, guys is pataas yung presyo. So, kagandahan dito guys, kapag ginamit nyo yung WMA saka SMA guys, make sure na yung price is nasa taas para yung tinatawag na magkakaroon talaga siya na may tendency na hindi ka malugi ng malaki kasi kung nasa baba 'yung presyo mo guys ng ng SMH ka VWMA so hindi mo siya makokontrol guys na 'yung pagbagsak nito so baka biglang bumagsak lang 'to so ito 'yung two points to note uh, the space between the VWMA and SMA reflects reflex of volume weighting of volume weighting so yun nga sinabi ko nung una guys yung gap sa pagitan ng SWMA at uh, VWMA ibig sabihin is volume yan guys kung malaki yung gap nyan ibig sabihin malaki yung volume na, na, na napalitan ngay sa araw na yan so sa na, uh, na, So, ang ibig sabihin nun, those when the two moving average are in twin, it's a sign of leafless market. In such case, avoid drawing a firm conclusion. So, kung yung dalawang ginamit mo na moving average or yung tinatawag na VWMA saka SMA is in twin guys o magkadikit so avoid mo na yung market na daw yan so wag ka nang magkwan ng conclusion yan kung ano ang ibig sabihin yan guys ng kumbaga wag ka namang hula kung tataas o bababayan so ang mas maganda nilang hintayin na natin guys kung magkaroon siya ng divergence so kung isipin mo napaka simple lang talaga gamitin ng SWMA sa VWMA pero medyo conflict pa rin siya para sa akin pero sa dito guys sa number 2 the VWMA tends to stay below the SMA even in long lasting bull markets it observed that this tendency is especially strong among equities over extended period factor this this is as you dive deeper into this approach so yun nga guys sinasa yung tulad din yung sinabi niya ng una na yung WMA nga daw kapag pumunta ng kapag mag below na siya sa SMA guys ibig sabihin na talaga nito babagsak na yung presyo. Even, sinabi niya pa, even in long lasting wall market. So, kahit mata sobrang taas ay sobrang tagal ng bullish niya guys pero kung may tendency na siya na kung nakikita mo na siya na magco-cross guys so or tends to stay away below so may may hudyat na siya guys na pupunta sa baba. So, manatili siya doon. So, factor, factor, this is a, uh, this, in as you deep deeper into this approach. So, magkakaroon siya ng bearish na price. So, yun ang iiwasan nyo guys. So, kung gumagamit kayo ng VWMA o moving average guys, o sabihin natin na moving average ang ginagamit nyo. So, make sure na gamitin nyo rin yung VWMA para ma consider nyo talaga na yung yung market is magkaroon pa ng tinatawag na uptrend yung presyo so hindi lang yung moving average gamit ka ng MA20 pe, pero hindi mo alam yung yung presyo na pinanggalingan doon na 20 days after na nakalipas ng 20 days is mas mababa doon sa presyo sa presyo sa presyo ngayon So, yun ang titingnan nyo rin guys kung mahilig kayong gumamit ng moving average. So, dito guys, ang ginagamit niya dito na sa kadalasan kapag sa trader, sa the volume as, uh, at SMA is 20. At ganoon din sa volume 20 din ang gamitin yung moving average para ma, para pareho yung yung ibibigay sa inyo na data or chart. So, punta tayo sa Instagram guys tina natin isa uh, tumingin tayo ng isa sa mga stock na gawin natin example about dito sa dalawang sa dalawang kombine, sa combine sa pinagcombine natin na VWM8 at SMA so guys dito na tayo sa Instagram so tingnan nga natin tong si dito so dito guys tong kasi paborito nila si dito sa so, ngayon dito mainit ang pangalan na dito na to guys sa stock market kung papansin nyo nyo kasi ito yung may hawak ng third telco so may kaya karamihan sa mga trader ngayon is halos ito yung pinupukusan so kung makikita nyo naman talaga nga dito is laki yung volume na pumap na umiikot araw-araw so halos yung iba namimit niya yung yung volume niya mimit halos namimit niya yung volume na required niya per day so, so tulad sinabi ko sa inyo guys yung volume niyo gamitin is naka 20 yan yung sa volume ito guys is naka 20 yung M, yung MA length niyo is 20 so ganun dito sa moving average niyo itong MA niyo is 20 rin yung length so yung moving average niyo diyan na nilagay ko dito is yung dila yellow na kulay So, da, yung VMA mo rin, v, VMWA mo rin, yung length nyo rin is 20 rin yan guys. So, yung kulay nyo naman is medyo light blue. So, tinan nga natin dito guys. Yun nga, halos nagtugma nga yung sinasabi niya na yung kapag yung VMA mo is nag -tends to stay below or going below the SMA mo, yung ito guys, yung yellow SMA, SMA mo at yung blue mo is yung VM, VWMA mo kapag nag-stay below nga daw siya guys, may tend to deep, da, magdadive siya ng ma, magdadive yung price niya pababa, so ibig sabihin magkakaroon ng very, so tama yan sinasabi niya, yun yan ang isang sinasabi ko nga sa inyo guys, na make sure na kapag gumamit kayo ng MA o moving average make sure na yung price, price is nasa taas para kung bumagsak man siya hindi ganong kalaki yung malugisan nyo kasi kung kumamit kayo ng MA at nasa baba yung presyo nyan may tendency na malaki yung ikakalugi nyo so hindi nyo makakontrol yung cut loss nyo dito so yun ang sinasabi guys. So, tulad din ng sinasabi ko, yung gap between ng SMA, ay, SMA at VWMA is volume. So, pag malaki yung volume mo guys, so, malaki yung gap din na pagitan sa pagitan sa dalawang ito. So, kung mapapansin nyo rin, nasa taas yung v, VWMA, so, tendency nga pataas yung price. So, parang kwanan lang pala siya guys. Double moving average. Kasi, kung gumamit ka ng dalawang moving average, isang faster at isang faster at isang slow moving average, make sure na yung mga presyo mo rin is nasa taas din ng dalawang yon At, make sure na yung fasting moving average faster moving average mo is nasa nasa taas ng slow moving average mo so paalos pareho lang din pala siya ng dalan gumamit ka ng dalawang moving average so kung mapapansin niyo rin guys kapag yung gap nila is nagtitentong for convergence guys yung pag sinabing convergence guys yung parang magdidikit sila yung mag, para magsasama sila. So, pag halong mapapansin nyo, pag dumidikit sila rin, is nagtitensin na bumababa yung price. Pero kung nagkakaroon ng gap yung kwan nila guys, yung dalawa yung pagitan nila kung nagagap sila guys so nagtetend na tumataas yung presyo so it's maganda gamitin siya guys siguro if eh, na isa kang trader yung make sure na naka MA20 at v, naka 20 lahat yung kan mo yung volume yung moving average volume mo is 20 ren yung moving average mo yung nakaset sa moving average mo is naka 20 at ang v v vwm mo is naka 20 ren para para yung charge ngayon na ibibigay so at, at make sure na sa taas lahat yung presyo kung nasa baba guys medyo malaki yung yung pagbagsak ng presyo so mapapansin niyo rin dito parang ganun ang indication nito ng technical method na to. So, parang ngayon, parang iisipin is napakadali nga gamitin guys ng VWMA at SMA na na technical method at nagbibigay rin siya ng volume so makikita mo rin yung volume niya so mas masasabi ko is napaka simplistic niya gamitin na technical method. So, guys, yun lang ang masasabi ko sa about sa VMA, VWMA, saka moving average. So, kapag gumagamit yun ng moving average, guys, so, make sure na dalawa, either na dalawang moving average ang gamitin nyo, kung moving average ang gamitin mo, or kung isang moving average ang gamitin mo, make sure na saman mo siya ng VWMA or b w a p so yung volume weight average price naman yun guys so tatalakayan naman natin yun sa susunod na video natin so may medyo simple simple lang din yung technical method na yun so, dito kay dito guys sa taas naman yung VWMA niya pero may tendency na nagkakaroon siya na lumalapit siya so nagkakaroon siya ng gap gap down ay nang pagbaba ng presyo so siguro nga yung sinasabi ko nga siguro make sure pag gumamit ka siguro nito is yung price is nasa taas guys so kung hindi nasa taas guys so gumamit kayo ng ibang technical method tulad ng RSI RSI MACD RSI at MACD pagsamahin nyo rin yun guys so may mga technical method kasi guys na compatible mo siya pagsamahin so hindi lang basta basta pagsamahin mo ang dalawang technical method kasi minsan merong mga technical method na hindi nagko-confirm sa isa't isa so kailangan mo pa rin ng tinatawag na yung parang referee so kailangan mo ng pangatlong technical method na gagamitin so dito guys ah uh, huli na yung price niya is nasa ilalim ng ng mga MA na ginamit mo, ng mga moving average na ginamit mo. So napakahirap makontrol guys kahit nasa nasa taas yung VWMA pero yung price mo is nasa ilalim so napaka eran, eranotic era, erratic era guys erratic pala ibig sabihin guys walang wala siyang pag sinabing erratic guys ibig sabihin wala siyang hindi mo siya nakikita ang dictation yung kung anong direction ang pupunta niya kasi dito makikita mo nag -up -up, pero biglang bumaba tapos akala mo tataas wis bababa, mabababa guys er erratic ang presyo na to guys medyo hindi hindi maganda si Vida Volume isa ka MA gamitin kapag yung presyo ay nasa ilalim so maganda lang siya gamitin pag nasa taas yung mga presyo, price niya pero as a trader common talaga na ginagamit natin na moving average is yung MA20 or 1 month price 1 month closing price yan guys default yan na ginagamit ng mga ng mga trader so kung gumamit ka ng below 10 MA10 or less than 10 so hindi siya hindi maganda hindi magandang gamitin ang below 20 so as a trader 20 ang default mo sa moving average na gamitin mo so guys maraming salamat so yun lang masasabi ko dito sa technical method na yun so tandaan niyo lang kung nasa taas yung v, yung VWMA guys tapos may tendency na magkocross siya doon sa SMA so may ber may ang possible na may bearish ang pressure ibig sabihin babagsak yung presyo uh, tanda nyo rin kapag malaki yung gap is malaking volume na pumapasok pero kapag nag intwin siya o nagkadikit siya so hindi magandang mag trade sa stock na yon or mag conduct ng trading sa stock na yon so iwasan na yung stock na yon at uh, sa lahat So, kung gagamit kayo ng moving average at, at VW make sure na yung price, price is nasa taas ng dalawang MA na to para hindi kayo malugi. So, yun lang guys.